Panginoon ay darating ang pag na ay magmininig sa harap ng altar kami numalapit awit ng masayang papuri Buksan ng kandila ng buhay ang nagsa sa paghihintay. Sa pagdating ni Jesus, naway pagpalain, ito ang aming dalangin. Panginoon ay darating, ang pag niya ay magninig sarap ng altar kami lumalapit makawit ng masayang papuri Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay niyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang Tayo pong lahat inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang kaya isinasamu ko sa mahal na Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at, at sa, sa inyo, inyo mga, mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Ginugunita natin ngayon si San Francisco Javier, pari. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa pangangaral ni San Francisco, ikaw ay maraming kinamit na mga tao para maging iyo. Ipagkaloob mong maging gayong kasigasig ang kalooban ng mga nananalig at magalak ang sambayanang banal sa pagkakamit ng maraming mga kaanib sa lahat ng panig ng daigdig sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang sa hanggan. Amen. Magsiyupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaiyas sa araw na iyon sa lahi ni Hese ay lilitaw ang isang hari tulad ng supling mula sa isang tuod. Mananahan sa kanya ang espiritu ng Panginoon. Bibigyan siya ng katalinuhan at pagkaunawa, ng kaalaman at kapangyarihan, ng karunungan at takot sa Panginoon. Kagalakan niya ang tumalima sa poon hindi siya hahatol ayon sa nakikita o batay sa narinig sa iba. Bibigyan niya ng katarungan ang mga dukha. Ipagtatanggol ang karapatan ng mga kawawa. Ang salita niya'y parang tungkod na ipapalo sa malulupit. Ang hatol niya'y kamatayan sa masasama. Katarungan at katapatan ang paiiralin niya sa kanyang pamamahala maninirahan ang asong gubat sa piling ng kordero. Matutulog ang leopardo sa tabi ng batang kambing. Magsasama ang guya at ang batang leon. At ang mag-aalaga sa kanilay, batang paslit. Ang baka at ang osoy magkasamang manginginain. Ang mga anak nila'y magkakatabing matutulog. Kakain ng damo ang leon na animoy toro. Maglalaro ang batang pasusuhin sa tabi ng lungga ng ahas. Hindi maaano ang bata kahit laruin ang ulupong. Walang mananakit o mamiminsala sa nasasaklaw ng banal na bundok sapagkat kung paanong puno ng tubig ang karagatan, laganap sa buong lupain ang pagkakakilala sa Panginoon sa araw na iyon isisilang ang hari mula sa lahi ni Hese, ang magiging palatandaan para sa mga bansa. Ang mga bayay tutungo sa banal na lungsod upang parangalan siya at magiging maningning ang kanyang luklukan. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman turuan mo yaong haring humatol ng katwiran sa taglay mong katarungan o diyos siya'y bahaginan upang siya'y maging tapat mamahala sa iyong bayan at pati sa mahihirap maging tapat siyang tunay mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman yaong buhay na matuwid sa kanyang kapanahunan Madama ng bansanya at umunlad habang buhay, yaong kanyang kaharian ay palawak ng palawak. Mula sa ilog Euphrates, sa daigdig ay kakalat. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Kanya namang ililigtas ang sino mang tumatawag, lalo yaong nalimot ng mga taong mahihirap. Sa ganitong mga tao'y siya'y lubhang na hahabag sa kanila tumutulong upang sila ay maligtas. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Nawaya ang kanyang ngalan ay huwag nang malimutan. Manatiling laging bantog na katulad nitong araw, nawa siya ay purihin ng lahat ng mga bansa, at sa Diyos silang lahat dumadalangin, Hari nawa, pagpalain kaming lahat tulad niyang pinagpala mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Magsitayo na po ang lahat. Hallelujah. Aleluya. Panginoon ay darating, ibigyan niya ng paningin, mga bulag na kagaling. Aleluya. Ah, Sumayin niyo ang Panginoon at sumayin rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang oras ding iyon, si Jesus ay napuspos ng galak ng Espiritu Santo at sinabi niya, Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng Langit at Lupa, sapagkat inilihim mo sa marurunong at pantas ang mga bagay na ito at inihayag mo sa mga taong ang kaloobay tulad ng sabata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakakilala sa anak kundi ang Ama at walang nakakakilala sa Ama kundi anak at yaong marapating pagpahayagan ng anak. Humarap si Jesus sa mga alagad at sinabi na di naririnig ng iba. Mapalad kayo sapagkat nakita ninyo ang inyong nakikita ngayon. Sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga hari ang nagnasang makakita ng inyong nakikita, ngunit hindi nila nakita. Hinagad din nilang mapakinggan ang inyong naririnig, ngunit hindi nila napakinggan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna tayong lahat. Magandang umaga po sa lahat. Ang kaisipan daw ng tao ay mayroong mga level. Saan ba nag-uumpisa ang pag-iisip? Sa mga psychologists, marami silang teorya. Sa mga educators, Marami ding teorya sa mga nasa medical fields. Marami ring teorya. Pero sa ordinaryong tao saan ba nag uumpisa ang kaisipan? 'Di ba sa common sense? Ibababo pa yung common sense. Instinct. Ay yung instinct sa hayop daw yun. Kaya pag sinabi niyo yung tama instinct ko ha, ibig sabihin tama yung iyong isip ng kahayupan. Ganun pa man, hindi tayo nandun sa level ng instinct lamang. Tayo ay nag-uumpisa sa common sense. Paano ba yon Nakita mo yung dagat o nagpa-plancha ka na lang sa bahay mo isinaksak mo yung plancha. Anong common sense ang idinidikta nung ginawa mo? Huwag mo nga hawakan yung plancha kasi mainit. Hindi mo na kailangang danasin na mainit pala ang plancha pag isinaksak. That's common sense. E ngayon, hindi na siya common. May mga tao na wawala ang common sense. Pagkatapos po ng common sense, ano na? Knowledge. Nagkakaroon na tayo ng konting karunungan. Siguro dahil sa karanasan. Pagkatapos ng knowledge, umaakyat ang kaisipan ng tao sa intellect. Di diba, no? Kasi yung alam mo, hindi ko alam. Intellect yun. Kapag magaling ka sa math, yun yung ano mo, yun yung intelek uh, intellect mo. Ako, hindi ako marunong sa math. Pero yung mga tao, hindi marunong sa math, pero pagdating sa pera, ang galing magkwenta. No? Pagkatapos ng intellect, saan susunod? Wisdom. Pero hindi lahat ng tao mayroong wisdom. Ang wisdom ay pagbasa sa karanasan ng tao na hindi kayang unawain ng iba and that's wisdom wisdom daw comes with age pwede rin po habang tumatanda dapat mas nagiging puno ng wisdom ang tao dahil kaya niya nang mag-decide ayon sa idinidikta ng karanasan. Sa atin pong ibanghelyo, hindi na lamang natural na nasa common sense ang karanasan ng mga alagad. Sa pagbaling ni Jesus sa kanila, sila ay binigyan ng biyayang makita nila ang wisdom sa likod ng sinasabi at ginagawa ni Jesus. Dahil naranasan nila, nakita nila kung ano ang gustong ipakita sa kanila ni Jesus. Kaya mapalad kayo bumaling si Jesus sa mga alagad. Personal niyang sinasabi na ikaw kayo mapalad dahil maraming taong gustong makita ang nakita ninyo pero hindi nila nagawa. Maraming taong gustong marinig pero hindi nila napakinggan. Sa karanasan ng mga alagad, ang pagpapalang makita, maranasan, magkaroon ng personal encounter with Jesus ay wisdom beyond experience. Nangangahulugan, pwede rin natin itong maranasan. Pwede rin nating magawa na makita ang nakita ng mga alagad. Sa pananalangin ni Jesus sa Ama, kaniyang inihihingi na bigyan tayo ng Espiritu Santo upang makita natin sa ating karanasan kung ano ang tunay na paglilingkod at kung ano ang tunay na pagmamahal ng Diyos sa bawat isa. Magkakaiba ng karanasan pero iisa ang pinupuntahan, ito ay ang makita si Jesus sa kaniyang kalwalhatian at sa kaniyang kapangyarihan. Ang bawat karanasang meron tayo ay wag mong titingnan sa common sense. Tingnan mo sa wisdom ng Diyos. Dahil kung makikita mo ito at naiyaangat mo ang iyong pag-unawa sa buhay karanasan, mauunawaan mo rin kung paanong maglakbay ng bukas ang iyong pandinig sa mensahe at wisdom ng Diyos. We call it discernment magdi-discern ka kung tama ang gagawin mo, kung tama ang pinakikinggan mo, at kung tama ang buhay mo. Dahil hindi natin pwedeng ipilit ang mga bagay na gusto natin, pero ayaw naman ito ng Diyos. And that's wisdom ang tunay na sumusunod sa Diyos ay nagdi-discern sa araw-araw upang magaan niyang magawa ang ibinibigay ng Diyos sa kaniya sa araw-araw. Huwag -araw. po kayong tamarin gumising ng umaga. Huwag niyong sabing ang sarap pang matulog. Ang sarap talagang ilapat ang likod sa higaan. Pero anong gagawin mo? Kailangan nating mag-discern sa buhay. Nakakita ka ng wallet dyan na nalaglag. That's discernment. Hindi iyon sagot sa prayer mo na kailangan mo ng pera. Hindi po. Discernment yon. Discernment of what? honesty. Kukunin ko ba ito at isosoli ko sa may-ari? O kukunin ko ito at diretso ako sa divisorya? And that's the Ibinibigyan tayong tayo ay lumago sa karunungan ng Diyos upang mailapat natin ang buhay pananampalataya. Let us discern kung papaanong tayo ay ipinalangin ni Jesus sa kaniyang Ama. Kung papaanong tayo ay sinasabihan din na maraming bagay na pwede nating makita at mapakinggan ang Diyos sa karanasan ngayon. Siya ay palaging nagsasalita sa araw-araw ng ating buhay. Let us hold on to the wisdom of God. Dahil kung ang Diyos ang ating susundin at papakinggan, we will never be wrong. Hindi tayo magkakamali sapagkat ang Diyos si Kristo ang daan katotohanan at buhay. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, inihahayag ng Ama ang mga hiwaga ng kaharian sa mga maliliit. Manalangin tayo sa ating Diyos sa nagpapahayag ng pag-ibig sa mga maliliit at mahihina. Ilapit natin ng may pagtitiwala sa pagmamahal na pagkaliga ng ating amang sa langit ng lahat ng ating mga pangangailangan. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ang mga naglilingkod sa simbahan bilang mga obispo, pari at laikong tagapaglingkod, naway magpahayag ng kagandahang loob at pag-ibig sa Diyos, lalo na sa mga dukha. Manalangin tayo. Ama, Ama ng mga dukha, tinggin mo kami. Ang mga pinuno ng pamahalaan naway higit na pagtuunan ng pansin ng mga pangangailangan ng mga pinakaabang mamamayan. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, tinggin mo kami. Ang mga bata naway makilala ang Diyos sa pamamagitan ng ating mga pagtuturo at halimbawa. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, tinggin mo kami. Ang mga may sakit, naway makatagpo ng ginhawa at kagalingan sa pag-aaruga at pag-aalaga ng mga nangangalaga sa kanila. Manalangin tayo. Ama, Ama ng mga dukha, tinggin mo kami. Ang mga namayapa na ay makaranas nawa ng walang katapusang kaligayahan sa kaharian ng Diyos, manalangin tayo. Ama, Ama ng, ng mga dukha, tinggin mo kami. Ama naming nasa langit, ipinangako ng iyong anak na pagiginhawahin kami kapag nahihirapan kami sa aming mga pasanin. Loobin mong lagi kaming makasunod sa kaniyang pag-akay at palakasin kami upang maging mga kasangkapan ng kaniyang kapayapaan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo muna ang lahat. Ayon, oh, oh, Diyos, Ama, aming andog. a'i dalas sa tarwod. Pati lwso namin isi, tinata sa iw, habang nag-iilai, Cami'n Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang aking paghahain ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha tanggapin mo ang mga alay na aming iniyahain ngayong ginugunita si San Francisco Javier. Tulad ng paglalakbay niya sa mga malalayong bansa dahil sa kaniyang masidhing hangad na sagipinang kapwa, kami ay gawin mong maligsing makadulog sa iyo, kaisa ng kapwa-tao, sanhinang pagsaksi namin sa mabuting balitang galing sa iyo. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yeso Kristo na aming Panginoon ngayong si San Francisco Javier ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa panunungkulan. Kaya't si Yeso Cristo na maasahan sa katapatan ay inihahayag sa pangangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit na mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang inuukol kaisa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsilood po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan niyong spirito, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiisang ko sa loob na maging handog. Hinawa ka niyang tinapay. Pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawa kaniyang kalis, muli kaniyang pinasalamatan, inabot niyang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay Sani Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at nang Tanang Kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papure sa iyo, Diyos, Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Yesus, na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Esokristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon na laging sumayin niyong lahat. At sumayin rin. Pagbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito, Sesus, si ang walang hanggang karudungang ating sinusundan. Ito ang kordero ng Diyos. itong ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaaniyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo.

ng kasaganahan Ika'y pinasasalamatan Iyay ang gulot mo'y walang hanggan Panginoon ang ay Kailan kami sa iyo'y magiging

Inaanyayahan po ang mga ministry, organisasyon at samahan ng ating simbahan at lalo na po ang mga deboto ng mahal na poong Jesus Nazareno sa ating parish-wide Advent Recollection mamaya. Sa ganap na ikapito ng gabi dito po sa ating simbahan na may temang mas mabuti ang pagsunod kaysa paghahandog sa mga umaasa kay Jesus. Ang ating tagapagsalita sa araw na ito ay walang iba kundi si Reverend Father Joseph Don Zaldivar, Formator San Carlos Seminary, Makati City. Ang lahat po ay inaanyayahan lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na December 5, 2024, Webes sa ganap na ika ng gabi. Makiisa po tayo. Available na po ang official na kalendaryo para sa taong 2025 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maaari kayong magtungo sa ating parish office. Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. Mga kadiboto, mabibili pa rin po sa ating parish finance office ang Nazareno images, Nazareno medallion at Nazareno Novina booklet. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Panalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang banal na pakikinabang ay magdulot nawa sa amin ng pag-ibig na maalab gaya ng maningas na loobin ni San Francisco para ang kapwa ay mailigtas upang sa pagtugod namin sa iyong pagtawag, makamtan namin kaisa niya ang pangakong gantimpala para sa mga kabutihang ginaganap sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang sa hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan, lalo na para sa mga nangangailangan ng iyong tulong at awa nawa namin ang iyong kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga imahen at dasalan upang lalo kaming manalangin at magtiwala. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway lalo kaming maging mapaglingkod, masunurin at tapat sa iyo na aming maluwalhating Panginoon Magpasawalang hanggang. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos. nyapareus Nazareno Sina sembah Panhabmin ini pintumin pa para mo Buai kaliasanstropareus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mo na matayan sa sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, dinar al mal, anami. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, in unul hati, anami. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, dinarangal anami nuestro padre jesus nazareno in uno al vati anami